So, hi everyone, this is Sen. Welcome back to my channel and bago ang lahat guys, gusto ko pong magpasalamat sa mga nanonood po sa aking mga video and sa mga hindi pa nakasubscribe, please do subscribe now and don't forget to click my tiny bell so that if I have a new video, you will be notified. So today's video guys, i-feature po natin ang bahay po ni Miss A. Si Miss A ay nagkatrabaho dito sa Israel for 5 years at nung pinatayo niya ang kanyang bahay or nung pinaumpisahan niya po ang kanyang bahay guys is 3 taon pa lang siya dito sa Israel. Siya ay nagkatrabaho near Tel Aviv at year 2018 July nung pinaumpisa niya po ang kanyang bahay at wala pang 1 taon guys natapos na po ang kanyang project. So guys, panoorin po natin hanggang sa dulo para makakita po tayo ng idea kung tayo po ay may plano pong magpatayo ng sarili nating bahay. So ayan po guys ang ating video and please watch till the end.